Yun, what's up mga kawaray? And habang nag-aantay tayo ng makakasama, relax muna kami. Di ba, Lan? Oo. Alright. Tingin mo, mananalo ba tayo mamaya? Tingin ko, may pag-asa tayo. Alright. Antayan. So, relax lang muna tayo guys, no? Mga kawaray baller dyan. So yun, shoutout nga pala sa mga waray dyan. Mupay nga adlaw sa iyong atanan, ano? Suot mo. Mag-aantay pa tayo ng mga may giting na manlalaro natin. So ayun, no? Napakaganda ng view natin dito, no? So yun guys, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe lang tayo guys. Di ba? Saka comment na rin kayo sa mga mapapanood nyo mamaya. So magre-relax muna kami, magpapakondisyon muna kami rito, no? At mamaya sa pool. maliligo kami dun mamaya. Relax lang tayo. Alright! So yun, pupunta na tayo sa court, no? Malayo ba yun dito, Lan? Medyo malayo-layo din. Yan, dadaan tayo sa ano? Sa ilog. Ilog yung dadaanan natin. Ang ganda rito, oh. Alright. Hey, what's up? Ana? Kaya ba natin yung mga player din, Lan? Kaya. Yung mga hindi na kasi naglalaro. Puro nagtabaan na. Sige, sige. Yun, oh. Nagkahati pa rin, oh. Kaya nandito na tayo sa court, no? So, dito lang natin paparada sa ano, sa ilog. Ayun. So maglalaro-laro muna tayo habang nag-aantay ng kalaban, no? Kaya pang NBA. Talo naman. Tama ba? Hindi, ayos tayo. Nakanumunod sa ano? Hindi yan. Wala na kayo. Ano? Pagtarin mo ng pindot. Wala pa rin. Alat na. Kabus pa rin ang putik. Sayang yung panalo na yun.
Huwag na patirahin. Malas ito. Malas. Ay, ayun lang. Ko naman daw. Malat nito. Hindi na makashoot si Kuya. Alat niya na. Nakashoot na rin. Si Inay, anak ni Inay, hindi na siya. Hindi ka naman nanananin mo. Sabi mo kaya. Sabi mo kaya.
Ano yan? Ano yan? Ha? Kiti. Yan. Kiti ini. Kiti. Ay, kiti. Ano yan? Sabi mo kiti. Ano yan? Ha? Kiti. Sabi daw kanina. Sabi daw. Kapit. Tumatalo ng puta. Quarter, all one. Laksak, kung kaya. Kaya sa laksakan eh. Ayun o, may lago. Kaya ng ganun eh. Mama? Parang hinat mo yung dudong. Pagod na kasi. Gagawa sila yung katawag. Sige, nawakan. Relax, relax. Kaya nyo lang kasi. Nang tatalon eh. Hola, hola. Laksak. Sige, ganun. Ito sa dito. Iko. Ano iko? Iko lang kayo iko. Ito, ano
Loktok. Mas ka dyan to. Bato. Pagod na. Pagod. Pagod tayo eh. Wala, tinamad na rin ako eh. Natuyo yung pawis ko eh. Pagod. Padali mo to. Doon ka mawabal. Luwang na dyan, luwang na. Luwang na, luwang. Alas ka dyan to. Alas ka dyan lang. Sa kabila ka na lang. Ayun o, tingin o. Sige, papasok ko. Loktok. Ikaw pre, kuha ka. Ito. Galing mo, galing. Wala. Kaya. O, diba? Kaya niya yun. Hindi nga lang sinadala ka sa kanina pa eh. Ano tayo na chong? Para tuloy ng tawis. Sige. Dong, laro pa dong, isa pa. Pasok kayo na. Pagod ka na?